Meron ng existing jaywalking ordinance ang Naga City. Kabilang dyan ang Section 70 at 71 ng Ordinance number 93-049 o Transport and Traffic Code of Naga City na minsan ay kakulangan sa implementasyon. Ayon sa Public Safety Office, maghihigpit na rin sila sa implementasyon ng ordinansa sa oras na matapos ang pedestrian lane sa mga estratehikong lokasyon ng mga ito. Yung ordinansa ngayon ay nakabatay muna sa pagtatapos ng ating paglatag ng mga pedestrian lane. So until such time that we are completed with the pedestrian lane, pavement markings, dun tayo maghihigpit sa implementation. Sa ngayon kasi nagkakaproblema din kami sa logistics. Yung ating kneading machine, yung ginagamit sa pagpintura ay napakabigat at kailangan nakasampa sa isang truck kapag gagamitin. At kadalasan gabi lang tayo nakakabuelo. So ngayong mga linggo, ang inuuna po natin ay yung mga paaralan. Matapos ang mga pedestrian lane sa mga paaralan, ay isusunod na rin ang commercial districts. Para sa tricycle driver na si Gilbert, pabor siya sa paghihigpit sa kontra sa jaywalking dahil may mga pagkakataon na apektado silang mga tsuper sa mga pedestrian na hindi tumatawid sa tamang tawiran. Huwag na silang magpapara na malapit sa pedestrian lane. Huwag silang bababa doon. At saka doon sa mga driver naman, huwag silang ihinto sa malapit sa pedestrian lane o kaya sa pedestrian lane. Kasi dapat, doon sila sa dapat nilang hintuan. Tama, merong alam naman kasi nila yan, kaya lang talaga minsan, hindi nila sinusunod. Kasi, alam mo naman tayo, mga Pilipino, ganyan talaga ang buhay natin. Hindi yung matigas. Makakatuwang ng Public Safety Office ang PNP sa pagpapatupad ng ordinansa sa jaywalking. Sa datos ng Naga City Police, umaabot na 10 ang natikitang lumabag sa jaywalking ordinance. Para din itong wheel clamp ordinance, kung may penalty tayo sa mga motorista, may karampatang penalidad din para sa mga naglalakad sa kalsada. So lahat naman tayo ay gumagamit ng kalsada, mahalaga na naintindihan natin yung kanya-kanyang panuntunan. Minsan nalulungkot kami kapag may nahuhuli kaming driver na nagba-violate, na bawal doong mag-pick up, pero sasabihin, yung pasahero kasi doon nakatayo sa lugar na yon. At kapag hindi niya tinigilan, irereklamo naman siya ng refusal to convey. Actually, igwayan yung penalidad. Di ko pa maano kung ma-confirm kung nabago na sa iyang penalty. Sa first offense, nasa 100 pesos. Second offense, 200 pesos ata. And then third offense, 500. And baka may ano pa yan, may kasabay pa yan ng imprisonment sa pinaka ano. So, ang pagrimdum lang na magsunod lang kita sa batas trapiko. Dahil iyan na pedestrian lane is intended yan para sa pedestrian. So, iyan ang safety nindo. Kumbaga, iyan ang protection nindo. Kasi, dahil ang mga motorista is mga professionals dyan, aram nila ang rules dyan sa tinampo, na pag may pedestrian, slow down, pag may nagbabalyo, full stop. Maaari ding magresulta sa pagkakakansilan ng prangkisa, lisensya at permit sakaling may mga motorista na mahuling nag-o-obstruct sa mga pedestrian lane na nakalatag sa lungsod. Jan Amador, CSN.